Soundcard. Ito yung gagamitin ko pag na-live. Tingnan natin kung maganda. Try na din natin. From Lazada. Tara na, open na natin. Ayan. Ito na siya. Naka-bubble wrap siya. Okay naman yung pagkabang. So, nagamitin ko na kasi ito later. Kasi mag-live stream na ako sa YouTube sa Kumu. Tapos, itong bubble wrap na to. Alam niyo ba? Nagagawa ko na. Ginagawa mo. Gago! Tapos, open na natin. Saan na ba? Ito na yung mga cord. Sobrang daming cord pala nito. Yan na. Bali, tatlo yung cord niya. Tapos, ayan. Naharap pa siya ng... What the fuck? Naharap pa siya. Ano kaya ito eh? Naharap pa siya ng styro. Diba? Tapos, meron siyang instruction. Try na natin siya. Weeks later. Ayun, tapusin natin ang unboxing na. Hindi na tayo sa second part. Set up na natin yung V8 natin. Saka po ng mga purpose ng pindutan na yan. Makikita nyo. Unahin natin yun sa speaker. Meron tayong speaker dito. Sobrang cute ng speaker ko dito. Tapos, meron tayo ditong cord. Ngayon, set up na natin yung V8. Mas malalaman natin kung ano yung mga purpose ng saksakan niya. Ayan. Una, kailangan natin ng speaker. Then, kailangan din natin ng dynamic mic. Ang gagamitin nating mic is yung may wire. Ganyan. Kasi yung Bluetooth, yung Bluetooth mic ko, yung wireless, hindi siya gumana. Hindi siya pwede sa V8. Tapos, kailangan rin natin ng wire, number 1. Para gumana yung sound card natin. Sobrang tagal bago ako nakompleto to. Inabot ng 2 weeks. Ito, try na natin sa wire na to. Thank you nga pala sa nagbigay ng wire na to. Ang cord na to. Thank you very much. Ito na. Itong wire na to, dito natin sasaksak sa speaker. Kung nakita natin yung speaker. Ayan, sa speaker dito. Speaker. Ayan. Tatlo kasi yan. Yung sa speaker, headset, saka condenser mic. Siyempre, turn on na natin yung Bluetooth mode. ayan. Tapos, turn on natin yung V8 natin. 3 seconds lang siya pag pinag. Pag nag-blue na siya, ibig sabihin naka-turn on na siya. Tapos, sunod na natin yung mic. Unboxing ko na rin yung mic ko. Binili ko to sa
167 shopping mall sa Calamba. For only 129 ko lang siya nabili. Sobrang 129 ko lang siya nabili. Set up na natin siya. Since bago pa lang yung mic natin, meron naman. Ginagawa mo? Pinapapatok. Gago! Ganyan ko lang siya. Pakita ko rin sa inyo kung saan isasakot yung dynamic. Ito siya. Sa dynamic mic. Sa dulo. Saksak natin siya. Ayan. Tapos, ito, pag magla-live kayo, it's either live 1, live 2. Ilalagay niyo yung cellphone nyo. Tapos, ang gagamitin yung cord, ito. Ito yung cord para sa live. Yung isa lapad, yung isa bilog. Ilagay nyo lang sa cellphone nyo. Pero, pwede namang Bluetooth. Pwede namang Bluetooth kung ayaw nyo nang nakasaksak. Baliktad pala. Dito. Sa bilog. Tapos, dito sa live 1. Kung magla-live kayo, ang gagamitin nyo. Tapos, ito yung pang video nyo. Since ngayon, may ginagamit akong cellphone pang video. Since di naman ako magla-live, ito, gagamitin ko yung isang phone ko para sa music. Background music. Ito. Dito nyo siya ilalagay. Tanggalin muna natin. Company instrument. Yung nakalagay dyan. Company instrument. Doon mo siya ilalagay. Ang backup music. Ito. Salpak natin tong lapad dito sa company instrument. Yan. Sa company instrument. Tapos, sa cellphone na gagamitin natin. Since wala pa akong condenser mic, dito kasi yung condenser mic sa katabi ng dynamic mic. Dynamic mic muna yung gagamitin natin. Sobrang mahal kasi ng condenser mic. Parang nasa 1,000 plus, 800 plus. Ganun yung pinakamura, 800 plus. Ayan. Pero, mas maganda ang Bola lang yan. mic. Tapos, ayan, itry na natin ha. Try na natin. Mas makikita natin kung anong mga purpose nito. Since bukas na yung speaker, try na natin. Yung lock. Sa dulo. Ito yung madalas ginagamit pang live stream. Yung loud yung clap. Yan, pag tingin natin walang pumapalakpak sa atin, pwede natin palakpakan Gago! natin. Tapos, itong pay attention pala. Ganun na. Parang nagpo-post ng pandesal. Ganun. Yung keys. Ganun na siya ka-simple. Tapos yung song 1. Diba? Nakatay niya sa list. Song 2. Ganun siya. Tapos meron din dito ang cheer. Palakpak din siya pero may kasama sigaw. Okay, iba sila sa clap. Yung clap kasi, palakpak lang. Yung cheer, palakpak na may kasama sigaw. Embarrass. Diba? Parang may yung paniki. Diba tawag? May ibon. Gan. Galing yan. Patay ako dun. Despise. Parang ganun. Parang di siya niwala sa'yo. Sabi, totoo ba yan? Di totoo yan. Dibo. I like it, I love it, I want some more of it. Diba? Ang ganda. Yung kiss, ganun din. Yung kiss. Try na natin yung mic after that. Mic naman. Try natin. I-connect natin dito sa cellphone. Magta-try tayo. Magsa-search tayo ng kanta. Yung? Oh, magana siya. Tapos sa echo naman, meron ditong echo. Pwede natin palakasan yung echo niya dito sa kabila. Yan. Gusto natin palakasan. Hello? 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 Gusto natin mas malakas pa. Hello? Hello? Pero mas maganda yung half lang yung echo. Hindi masyado. Kung gusto natin
natin yung para tayong nagre-radio, DJ, ayan. Malakas yung echo. Pero kung ano lang, kanta lang tayo, din tama lang. Matamtaman lang yung echo na lalagay natin. Tapos yung sa volume ng mic, pwede natin siyang pahinaan dito. Minimum. Kabila. Pwede rin natin palakasan kung gusto natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, lumalakas yung boses ko kung nilakasan natin yun. So yun, itry na natin siya. Nakanta tayo ng konti. Sayan-sayan na yung boses ko. Gusto ko lang itry. Charot. Ayan. Wait lang, naiwan na tayo. Sana naman sa isang marikit na alay pangit tayo kay ganda. Sana nga'y pagbigyan ng tadhana bawat sandali na lang. Tapos meron din pala dito yung sa pitch. Ito yung pinakagusto ko sa lahat. Pitch bend. Ito siya. Yung sa may kulay red. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ito yung pitch bend. Yung pangalawa. Ito bago yung boses natin. Try natin na yung pitch bend. Pindutin natin. Hello! Ayan, gusto natin maliit na boses. Gago! Kunyari pa, bebe tayo. Ayan. Nakanta tayo. Wait lang ha. Tapos yung electro, try din natin. Yung mga siga sa kanto. Gusto natin pagunin yung boses natin. Ayan, mga siga sa kanto. Diyan, nasa na kayo. Electro. Yung electro, yan naman siya. Parang may umiibabaw lang sa boses natin. Tapos, yung elimination. Sumunod sa pitch bend, elimination. Try natin. Kung may mababat. Parang wala naman. Shockwave. Hello, hello. Hello, that's my hello. Pagawin natin yung boses natin. Magbabalik ang ulitin sa akin. Palakasin ang ating boses natin. Siga sa kanto. Masaktan sa pagbalik. Ako'y magbabalik. O diba? Parang damot-lag lang ang leg. Diba? Kung naman wala pumapalakpak sa atin, pwede natin malakpakan yung sarili natin. Ito. Malakpakan natin yung sarili natin. Maging proud tayo sa boses natin. Gago! Diba? Ayan. Tanggalin na natin yung pitch bend. Hello? Wala ba kayong mga kamay? Yan, ganyan lang. Tapos, yung lap naman, i-compare ko tong lap na to para sa mga taong bully. Kasi kahit nagagandaan na sa boses natin, natawa ng kaligtayan. Yung here naman, ayan. Yung here kasi, ito yung mga taong parang proud na proud natin. Medyo hinaan natin masyado malakas. Ayan. Okay na? Try naman natin yung dodge. Yung dodge na lang hindi ko pa na-try. Hello? Ayan, ito yung dodge na to.
Ito yung kapag magsasalita ka, mawawala yung background music habang nagsasalita. Para ka mga DJ sa radyo, ganyan. Kahit may background music, mangingibabaw pa rin yung sinasabi mo. Hello everyone, di ba? Kung napapansin nyo na humihina yung background music ko habang nagsasalita ako. Yan. Kalimutan ko palang sabihin. Pwede rin tayong gumamit ng headset. Kung gusto natin marinig yung boses natin. Ito. Lagay natin siya dito sa headset. Katabi ng speaker. Yan. Para habang kumakanta. Sorry. Hello, ayan. Marinig natin yung kagandahan ng boses natin. Ayan, bilang pagtatapos ng unboxing at setup na to. Special thanks sa nagbigay na to. Tapos, ayun, shout out kay Army. Pakipollow daw siya sa TikTok. Army Moto 1. Yung ano niya. Thank you. Bye-bye.